Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar." So sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wa muhdatsatil umur." Iwasan ninyo ang lahat ng makabagong aral sa Islam. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah, dahil lahat ng makabagong aral sa ating relihiyong Islam ay bid'ah. Wa kulla bid'atin dalalah, at ang lahat ng gawaing bid'ah ay gawaing kaligawan. At ang gumagawa ng bid'ah, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla bid'atin wa kulla dalalatin finnar, at ang lahat ng gawaing ligaw ay dadalhin niyang tao sa impyerno. Ngayon, ano ba ang bid'ah? Innovation. Pero may definition ng bid'ah na literal at saka technical, o lugatan wa syar'an. So ang ipinupukol sa amin, ang itinitira sa mga mangangaral katulad ko at sa iba pa na nandirito, yung lugatan lang. So dapat paghiwalay nyo para hindi po masabi na kami po ay mga extremist. Hindi po kailanman nagtuturo ang Islam ng pagiging extremist. Kailanman hindi po nagtuturo ang Islam. Sadyang naninibago lang po kayo. Kasi ngayon lang po nakarating ang mga tunay na aral. Kasi ang mga nauna kasi sa atin na mga paniniwala ay may problema. Yung mga paniniwala na yon. Pwede sa kanilang music, pwede sa kanila yung mga makisabay tayo sa mga programa ng mga non-Muslim. Tandaan po ninyo mga kapatid, hindi ako nakatayo dito sa harapan nyo para pilitin kayo na maniwala sa akin. Nandito ako sa harapan nyo para iparating ko lang ang aral ng Islam. Nasa sa inyo na po yun. Kung susundin nyo o hindi, ang mahalaga na iparating ko po. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma'alayka illa al-balagul mubin." Walang obligado sa iyo, Muhammad. Ang aya, anumang utos sa Quran, sa propeta sallallahu alaihi wasallam, sa qaida usuliyah, al-ibratu bi'umumi lafdhi la bi khusus as-sabab. Ang utos sa propeta sallallahu alaihi wasallam, ang utos sa kanyang umma ay hindi lang para sa kanila. Pangkalahatan yan hanggang sa panahon natin ngayon. So walang obligado sa amin kundi parating lang ang katotohanan. Nasa sa inyo yon kung tatanggapin nyo hindi. Ang bid'ah sa literal, ibtida'u shay min ghairi misali sabiq. Lahat ng makabago na hindi natin matatagpuan noon. So hindi yan ang tinutukoy natin dito kasi napaka-extremist naman natin pag lahat yan ay bid'ah na tinutukoy natin ay pinagbabawal. Wala pong problema doon. Walang problema sa cellphone, walang problema sa mikropono, walang problema sa electric fan. Yan po ay pamimiluso po naman po yan, yung ganun. Ang tinutukoy natin na bid'ah po mga kapatid ay ipinapasok natin na pagsamba sa Islam. Ang definition niya, huwa ta'abbud lillah bima lam yashra'hu Allah wala rasuluhu wala khulafa'ur rashidun. Ang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala na walang dalil sa Quran, walang dalil sa hadith, walang dalil mula sa mga sahaba. Yan po ang bid'ah. Pag sinabing bid'ah, wala kaming dalil. Pag sinabi naming haram, kailangan namin ng dalil. Pag sinabing bid'ah, walang dalil. Pag sinabing bid'ah, pag sinabi namin na bid'ah, ikaw ang magbibigay ng dalil. Pero pag sinabi kong haram, ako ang hahanapan nyo ng dalil. So magkaiba ang haram at bid'ah para maintindihan nyo. Kasi kami ang palaging tinatanong, kung talagang bid'ah ang Maulidun Nabi, kung bid'ah ang pag-celebrate o pagbatian, mga New Year, Merry Christmas, o anumang mga sinasabi nyo na bid'ah, bigyan nyo kami ng dalil na yan ay bid'ah. Hindi po kami ang hahanapan ng dalil, kayo po ang tatanungin namin ng dalil kasi nagbigay kayo ng panibagong aral sa Islam. Kayo ang tatanungin namin ng dalil. Halimbawa, isa-celebrate mong Maulidun Nabi. Kung isa-celebrate mong Maulidun Nabi, bigyan mo ako ng dalil na yan ay pwedeng gawin. Kasi kung wala ka may bigay na dalil, hindi kita susundin. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Sabihin mo ya Muhammad, kung talagang mahal ninyo ang Allah, sundin ninyo ako. At mapapasa inyo ang pagmamahal ng Allah. Kaya humiling tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na mailayo tayo sa mga gawaing bid'ah, pag-aralan natin ang ating religion para hindi tayo maging mangmang at maging pilosopo katulad ng iba na mga tao na naging pilosopo dahil naninibago lang po talaga kayo. Magaan po ang Islam, hindi po extremist, nagtuturo ng extremism ang Islam, sadyang naninibago ka lang. Kaya sabi mo, masyado kayong sobra, mga OA kayo, mga extremism kayo, sadyang ngayon mo lang nalaman na yan po ay bawal. At inuulit ko po, ang Islam po ay magaan at hindi po ito mahigpit na religion. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.